Sakto, di ba volleyball oh. Ayun mo, Len. Sakto yun ah. Ay, magba-volleyball. Ano ba yung volleyball water? 120. Heavy's Gate ng... Heavy's Gate ang ano no? Palmera. Palmera po. Gahantay kami ng sakyan. Wala pa yung ano namin eh. Service. Wala pa yung service lang. Tulog pa po yung service namin. Biyaya, ang bilis. Pambili namin Alfonso. Pre, di ka pre. Dapat ko na konti pre. Alfonso lang Basta yan. ba nagbebente lang? Oo pre. Alas 11 ko bumiyahe, alauna pa lang. Dalawang oras po. Ano si Jess? Ano si Jess? Si Jess po. Time check. 12. 120? 12. Hindi makita si Jess. 12:05, bumabiyahe na. 11 to 1, 2 hours lang oh. Okay dito. Makita ni Kuya Jis yung kanya? Kulang pa tayo 200 yan. Sundan nyo na si Vice doon. Nandoon na ni Pluto. Wala, si Pluto muna. Sa bumiyahe. Walang pagkain, pre. Baby po kami ngayon. 2 days kami ngayon sa Pangasinan. Anong ano pre? Yun, stop over muna. Ang dami para dito. Video pala yun. Video. Boy pa. Saan? Magtanong. Ano Kasi yan? naliligaw po yung ano eh. Yung Google Map? sakyan po namin. Asan ka sakay mo? Hindi ko rin po makita kaya naliligaw. Yan ang pupogi ng mga kasama ko talaga oh. Shoutout pala dyan sa kanila kasi wala sila. Pinaka-pogi nasa sasakyan eh. Nasa na yung, ayun oh. Yung pogi yung, ayun oh. Tulog, walang iya. Maligalig kanina eh. So, mamaya ulit. Si Vice. Pogi namin driver yan. Two joints. Parang mafia. Gutom na kami. Tagal pa. Oo, pero mo, kabilang yung dagat. At dito, pwedeng mamalagi tayo dito. Ha? Pwede nang mamaling. Swan tayo. Ayan ulit. Makalipat bahay oh. Tagalid ko lang yan. Hindi naman sa atin yan. Ito naman yung nagbubuhat ng mala. si Pog, tinan mo. Dalawa yung binuhat na mabigat. Ari no? Bigat na itong dalat mo. Mabigat din ba yan? Sa akin mabigat din eh. Oh? Ang sapo. Bigat ang dalawa. Yun, pa-picture tayo sa bangka. Sa atin. Ang ganda din. Diba? White sun. So, Okay, pwede. oh, linaw oh. Pwede ah. Saan ba tayo? Pwede. Hindi natin bayad to ata. Linaw din. Para may lumot. Puro bangka. Tayo dulo, pabangka tayo dulo. Doon nga ata yung sinasabi ni Ryan ano? Magkano? Ano ba yan? May mga tanongin natin. Tawagan daw si Ryan para Hi guys. Dito na kami ka-arting. Korea, ano ba yung isla na yun? Oh, may experience na nga.
Share tayo eh. North Korea yan, pre. North Korea. Dito ba? Saan ba tayo? Hindi ko alam, pre. Nakarating din. Yan ako. Hey! Hey! Ginagawa mo. Pwede na. Nako. Yung 20 na. Sayang yun. Sino mo walang alam pre? Saka mali yung tubig. Hindi ng tubig. Hindi ano. Ay guys, kararating lang po namin. Solid yung view. Solid talaga yung biyahe. Yung gayeng. Kaya na tayo? Antayin na natin muna sila. Para May hakutin pa ba doon? Wala na pre. wala na pre. Taga-ihaw. Ano man, ay huwag masyadong madakas. Alta. Yun o. Sa amin, the house, yo! Napakaganda, napakaganda. Solid, solid. Solid, parang suka sa zigzag. Chill lang. Napainom, oh. Good morning, pakinom na agad. Nung madakas. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Mamaya din, umina kami. Maya hapon umina. Busy isa oh. Mga pag-ibig. Umulat yung kamatis. Hindi, ulat. Driver namin po. Yung ritsura. Naka-aircon pa yan ha. Wow, yung driver na kami. Pagod na pagod yung driver namin. Naka-aircon. Yung bata may aircon pre para feel na feel niya. Solid. Pagod na pagod siya. Awa namin yung driver namin. Bawa. Nakataas ko yung dalawang kamay. Sleeping Beauty. Within the beach. Mayo yung isa oh, para ano. Hoy, kalbo! Tulog. Tulog ng isa oh. Sarap ang tulog. Tignan natin yung isa. Tayo. Hindi ko na guys. Siyempre. Mga chua. Tayo na. Marunong ako! Marunong ako! Silipin natin yung isa. Zak! Tanong. Hanap buhay, patulog-tulog lang. Pasok ha? Pasok. Hindi ka na makakalabas dyan. Hintay ka na.
Hindi kaya. Game. Hindi kaya mo. Oh, yan ang sarap. Parang may ililibing lang ah. Sarap na to. Okay lang yan, baliw. Sige, tuloy mo na. May sub naman eh. Sarili mo, alam mo ang totoo. Alam mo ang totoo. Lagi mong tatandaan, ikaw ang ibig ang isang lalaki ay handa ito. Hamakin ang lahat. Sige mo, may palato ako. Lalaban na to. Hoy, putang na ayos yan ah. Yan, lalaban na ba natin? Ha? Mamaya, mamaya. Parang malabo sa ano eh. Malabo yung camera ko sa gabi. Lungkot, abay huwag kang mayayamot. Lalaban na ba yan? Lalaban na ba? Laban na itong bata ko. Yan na, yan na. Game. Tingnan natin kung ano nang matibay. Edi sige. Yan. Ay, pwede. Sila kaya. The moment of truth. Ano standing? 2-0. Wow! Matis lang. Wow! Matigas pa rin sa'yo. Ang paswede. Lagi mong tatandaan, may pawis ang isang isang Pawis na pawis, oh! Oh, ano? Gagawin lahat ng paraan. Natayawatan ka at hindi na sa kanya. Ay, wala naman yan. Ikaw ay mawala sa Day 2. Saan? Photo ba? Meron. Mga ilang taon na yung mga iba na Pangalawang araw sa Dasol. yung hindi na Ito yung mga ano. sa kabila. Nakatalikod. Ya, radam. Daming bangka.
Ganda ng ano, alon. Walang kaalon-alon, no? Yan yung lalaki. Mga buhaya, oh. Abaya. Oh. Yung mga ano, ang kaalon-alon. Linaw guys. Ano yan, video? Ah. Sama-sama tayo at walang mag-iwan na. Wala, kulang na yung naliligo eh. Marami naliligo. Mag-vlog po kami, maglalaro kami ng game. Game. Ginagawa mo. Kailangan para marami sa maganda. Tara na. Ulang ka. Si Vice kasi ang ano mo yun. Pare. Buhatin mo na. Ang dami mo arte. Apat, pre. Game! Game! Kita ba sa video? Wala pre! Wala! Pre, tayo! Walas ka na naman. Mahina! 3-0! Grabe mo ano, binistay. Hindi pre, tanong tayo sa may kahoy. Isa kayo gusto ko. Hi ka dali, hi sa camera. Hi! Oh, isa, boys! Go! Pasa yun eh. Yung mo! Layo pre lang. Layo eh. Walang control. Sentro. Sila nakuha lang eh. Nandito kami, malaki doon. Sentro, pa-sentro mo ko. Sentro mo kami ba? Dito? Guys! Bawal yan, guys. Jeff! Bueno, press ay pre, abon! Ang hirap pala i-video. Mas maganda mag gumalaw na.
Ay, saluhin mo yung mga viral na dyan. Ah. Tayo nang hirap mag-video.